Welcome to the Visa Mo Sagot Ko, ang kauna-unahang lingguhang talakayan ng mga bagong balita at batas ukol sa Australian Migration Law and Process. Tuwing Miyerkules 6 to 6.30 ng gabi mula sa OSPAC Visa. OSPAC Visa is a trusted Australian migration agency for Filipinos all over the world. OSPAC Visa is the home for all Filipino professionals, skilled workers, partners, families, students, graduates, and trainees who want to visit, live, work, and permanently stay in Australia. Makipanayam dito sa visa mo, sagot ko. Ang kalahating oras na talakayan ng mga balita, batas, proseso, at mga isyong tungkol sa pag apply ng Australian visa. Kasama niyo po si Teresa Cardona, Director, Lawyer, at Registered Migration Agent mula sa Ausback Visa sa Brisbane, Australia. Paalala lang po na ang mga talakayan at mga impormasyong mababanggit sa programang ito ay sa pawang mga impormasyon lamang at hindi payong legal at hindi rin at walang kinalaman sa mga personal at natatanging sitwasyon ng na mga nanonood at nakikinig. Ang Australian Immigration Law ay madalas na nagbabago kung kaya't makabubuti na ugaliing magsayasat at humingi ng payong akma sa inyong pansariling pangangailangan. At ngayon, live mula sa Brisbane, Australia, ang inyong host at tagapagtalakay ng mga balita, issue, batas at proseso na nauukol sa Australian Migration and Visa Application. Teresa Cardona, Director, Lawyer and Registered Migration Agent from OSPAC Visa. Hello! Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi po sa mga nakikinig at nanonood ngayong araw na ito. Uh, Napaka-importante po ng araw na ito. Uh, marami siguro yung masaya ngayon kasi yung hinaantay natin ay uh, andito na. Nagbukas na ang BSMQ para sa State Nomination 491-190 at saka yung Small uh, Business Owner Pathway. Okay, pero bago natin puntahan yan, uh, tingnan muna natin yung mga audience natin at saka yung mga viewers natin. no So, kaway-kaway kayo kung nandyan kayo. Um, And uh, say hello, o kaya naman mag-send kayo ng hearts or stars. Ano bang meron na icon sa na nandiyan? O oh, ano? Em emoji ba ang tawag doon? <laughs> e emoji or emoji? Okay. Uh, Steve Boy Acasio from Davao City. Kamusta ulit ang Davao City? um Maraming taga-Davao dito, no? Uh, maraming mga butchers uh, na galing sa Davao. Uh, maraming tayong kliyente na galing dyan. So, kaya alam namin, marami kaming audience at tagapakinig mula sa Davao. Okay, so marami po sa kanila dito ay uh, butchers. Yung iba naman po ay mga estudyante na uh, nandito. At nakakatuwa kasi marami na rin po sa kanila. May mga businesses na rin dito. Um, after nung kanilang permanent residency, mga nagsimula na silang mag-business. Okay, Marisa Del Rosario, magandang gabi. Sabi ni Marisa, magandang hapon, ma'am. Nakaabang ulit ako sa live nyo from Santa Mesa, Manila, Philippines. Ah, uh, salamat Marisa sa pag-abang sa amin. Um, alam namin mayroong mga nag-aantay sa amin eh. Kaya minsan gusto sana naming umabsent ni Carl. Kaya lang di kami maka-absent. <laughs> Paano ba to Carl? Magli-leave tayo Carl. Sa susunod si Carl, papaupuin ko dito. <laughs> Para dalawa kami. Ang hirap magsalitang mag-isa eh. Talakayan. Oo, oh, oh, para talakayan kami dalawa na lang ni Carl. Um, introduce ko si Carl. Si Carl po ay aming uh, legal assistant dito sa opisina. So, siya po ay uh, PhD student. No? Malapit na rin gumraduate. ah uh, at siya yung ating technical person tuwing Wednesday din. Uh, no? okay, so... Ah, okay. Sabi ni Steve Boy Akasho, yung kanyang pamangkin? Ah, niece, niece is pamangkin, ano? Oo, ay um, butcher siya. Okay, yeah. Oo, maraming mga butchers dito. Um, hindi nakikita yung butcher dun sa listahan ng immigration, no? Ang uh, karaniwan, sila ay classified na skilled meat worker. Pero pagdating doon sa listahan, hindi nyo rin makikita yung skilled meat worker, no? Sila ay classified as unknown, paminsan-minsan. So, iba po yan dun sa butcher na classified doon sa ret retail butcher, yung mga nakikita nyo sa shop. So, magkakaiba po yung kategorya na yan. Okay, so, kagaya po ng dati, meron tayong question and answer uh, sa bandang huli. Uh, pero sa ngayon, um, tatalakay natin yung uh, tungkol sa Queensland. So, actually, yun yung unang-unang balita natin. no So, what's new? Okay, what's new? Sabi ni um, ng aming uh, Premier, uh, magbubukas na ang Queensland by January 1. No? Susunod na kami sa New South Wales at saka sa Victoria. So hopefully ay maging successful iyong pagbubukas ng New South Wales at saka ng Victoria. Uh, para nang sa ganoon ay tuloy-tuloy na ang pagbubukas ng international borders sa buong Australia, hopefully. Okay, and then dalawa lang yung watch niyo natin ngayon, no. So yung una, January 1 ang target date para sa pagbubukas ng Queensland uh, for international travelers. And then pangalawa, eh, siyempre yung pagbubukas ng Queensland ng BSMQ para sa skilled nomination. So ayan po ang Queensland. So again, ang opisina po na nag-approve kung kailangan nyo ng nomination para sa subclass 491 at subclass 190 ay ang BSMQ, no? Business and Skilled Migration Queensland. Okay, sila po yung kailangan yung puntahan kung mga ngailangan kayo ng uh, sponsorship. Okay, muli po ang kaakibat o ang kasama ng um, ng pagkuha ng sponsorship sa Queensland ay um, napupunta po doon sa subclass 491 at saka sa subclass 190. Okay po. So mula dyan kapag ka ang pinili nyo pong uh, visa class ay ang subclass 491, uh, nagbibigay po ng 15 points ang Queensland sa sponsorship. Pero pagka 190, 5 points lang po yung binibigay ng Queensland. 5 points lang sa 190 kasi po yun ay PR. Yung 491 po, 15 points dahil yun po ay provisional visa. So, meron pang second stage bago kayo makarating sa PR. Okay? So, open na po ang um BSMQ para dun sa mga nag ng uh, state nomination from Queensland. So, kagaya po ng dati, um ang pagbubukas po ng Queensland ay sumusunod din sa announcement, no? Uh, kahapon po lumabas itong announcement na ito. At sinasabi nga po nila, 2021 to 2022 migration program bukas na po at ito po ay mananatiling bukas hangga't hindi po na fill up yung yung cap o yung mga allocated um, numbers. So, hindi po kagaya ng dati na minsan tatlong araw lang, sarado na ang Queensland. Mainly because this is the first to open, no? Sa buong taon, ito yung unang-una nila. Kaya buo pa yung numbers. So, ibig sabihin, marami pa yung numbers. Pero pag kumukonti na yan, naglabas na sila ng invitation, yung mga susunod niyan, mabilisan na yan. So, siguro three days, four days, sarado na agad. Ganoon, no? Kasi for one year, they have to fill up um, that uh, those positions or those slots. Okay? So, kung may tanong po kayo, pwede nyo pong itanong para kung mabasa ko mamaya, um, pwede ko rin sagutin habang nagpapaliwanag ako. Okay, so, ano-ano yung mga pathways sa Queensland? Okay, so, dito po sa Queensland, so, ngayon po, um, baka malito po kayo ha, pag sinasabi kong pathways, Pathways lang po ito ng Queensland. But generally, you have to look at the Department of Home Affairs. Again, sabi ko, dalawa po ang, nanga, dalawang klase ang nangangailangan ng state nomination. Dalawang klaseng visa. So, 491 at saka 190. Yung dalawa na yon, kailangan ng nomination. Kung nandito kayo sa Queensland at pinipili nyo yung Queensland na maging state, uh, nominating state nyo, yung Queensland itself has different programs. No? May iba't ibang mga classification din sila kung saan pwede kayong uh, pumunta. Okay? So, ngayon po, ayan, kagaya dun sa screen, makikita nyo, apat yung programs ng uh, Queensland for nomination. Okay, the first one is the graduates of uh, a Queensland university. Second is skilled workers living in Queensland third is skilled workers living offshore na sarado po ngayon. Uh, hindi pa yan nare-review at aantayin pa hanggang next year. Depende kung anong mangyayari sa pagbubukas ng borders. And then um, the fourth one is the small business owners operating in regional Queensland. Okay, so anong kagandahan ngayon? Um, ngayon ay meron ng sariling kategorya yung mga graduates ng Queensland University no? Hindi kagaya dati. Pwede silang um, dito kung makakakuha sila ng nomination, yung iba naman pumupunta na ng, ng interstate kasi parang hindi sila napapansin, ano? So, ngayon, pwede na, no? Yung mga graduates ng University of Queensland. Okay. So, unahin natin yung mga graduates na yon sa Queensland University. Um, okay, batiin ko lang ha, si Joma Hello po, good evening. Watching from Toowoomba po. About po sa subclass 491, applicable po ba yan sa metal fabricator? Uh, ang metal fabricator ay mga welders, hindi ba? So, nasa listahan sila. Nasa listahan sila. Pero, baka sila ay bumagsak dun sa skilled workers uh, living in Queensland na pwede para sa 491. Pwede rin sa 190, pero um, depende dun sa number of months mo na nagtatrabaho na. Mamaya, uh, ah, talakayin natin yan bawat isa. Uh, pero yes, that's, that's on the list. Okay, so... Maganda yung tanong ni Jomar, no? babanggitin ko lang. Maganda yung tanong ni Jomar kasi uh, nakapinpoint naka-pinpoint siya na metal fabricator. Uh, pagka nag-approach po kayo ng 491 or 190 or any skilled migration visa, napaka-importante po yung nominated occupation. Okay? Kasi, yung nominated occupation, para kayo ay ma-recognize at mabigyan ng positive skills assessment, meron din sarili sariling-sariling criteria yon, no? So, hindi pwedeng nakalagay kayo sa listahan, approach na kayo agad, no? Sitingnan nyo rin yung kategorya at mga pangangailangan o yung mga criteria dun sa inyong assessing authority. Like, for example, VITASIS or TRA o kaya naman ay... Uh, And Mac or ASECWA. So, kung ano-ano yung mga skill, skilling authorities na yon Kasi, baka pwede kayo sa Queensland tapos hindi naman kayo pwedeng makakuha ng skills assessment dahil kailangan ng mas mahabang panahon ng pagtatrabaho nyo o yung work experience. No? So, maganda yung tanong ni Jomar. Medyo um, specific yon So, the more specific it is, the better it is. Kasi, mas makukuha mo yung tamang sagot. Kasi pagka masyadong general, para tayong um, ano niya, naglalaro tayo ng, uh, ng tanong, puro, puro hinuha lang, no? Okay, so anyway, balikan natin. Graduates of a Queensland University. So dun sa um, graduates of a Queensland University, meron ding mga iba't ibang kategorya. No? So, andyan yung kategorya ng mga PhD graduates, and then yung nakatapos ng master's and bachelor uh, degree. At uh, yung iba naman ay yung mga nagtatrabaho pero uh, pwedeng hindi na sila kasama yung tinatawag na labor hire employment. Okay, umpisa natin doon sa PhD graduates. No? So yung PhD graduate, pwede sila sa 190 at pwede rin sila sa 491 kung meron silang nominated occupation na nandoon sa lean 19 051. Ano yung lean 19 051? That's a ministerial instrument. Nandoon yung mga listahan ng mga occupations na pwede mong inominate. Okay? And then, so importante yun ha, kahit nag-PhD graduate ka, kailangan mo pa rin ng nominated occupation. Okay? So, and then, yung buong ano mo, panahon ng pag-aaral mo, 100% ay kailangan sa Queensland. So, nagsimula ka sa Victoria, lumipat ka dito, hindi pwede. Disqualified ka, eliminated ka. No? So, uh, yun ay ang, yun ang gusto ng, uh, ng BSMQ. Uh, at uh, pwede ka rin mag-apply kung ikaw ay nakagraduate na, natapos mo yung kurso mo, pero dapat uh, within the two years period, um, doon ka mag apply Kung tatlong taon na yung nakalipas na nakagraduate ka, eliminated ka na rin para sa nomination ng Queensland. Okay, at ang kagandahan dito, walang requirement sa trabaho yung mga PhD graduate natin. Pero ito <laughs> na yung pero kasi kahit na walang job requirement na sinasabi ang BSMQ kung nangangailangan po ng nominated occupation na nandoon sa uh, LEAN, yung uh, Ministerial Instrument LEAN 19051 Mangangailangan po yun ng assessment. So usually po doon sa assessment para makuha yung positive assessment ay mangangailangan din ng work experience. Maliban na lang kung ikaw ay PhD in nursing at meron ka ng previously na uh, registration at ikaw ay na-approve na, na, na para maging nurse at madaling-madaling makaan ka. So importante yung relationship na iyon, ano? Okay, so that's 190 para sa PhD. Para duman sa mga masters and bachelor, yung mga nag-aral dito sa mga universities dito sa Queensland. So again, kailangan din ng nominated occupation. And then nag-aral kayo sa Queensland University or Institute. 100% ng pag-aaral nyo, ginawa nyo sa Queensland. And then ito pong isa, importante ah. 6.0 GPA or higher. Medyo mataas yun, ano? Anong pinakamataas na GPA? 7.0? That's that's a distinction. Yung 6.0 is distinction. So, kailangan mag-aral pong mabuti uh, para makapasok dyan sa pathway na yan. And then you have to have proficient English and have a minimum of 3 months work experience for at least 20 hours per week. And at least meron kang job offer for a minimum of 20 hours for 12 months. Now, ano ang ganda nito? No, bakit bakit maayos to kaysa dun sa dati? Maayos to in such a way na 20 hours per week ang hinihingi, hindi full time. No, kasi yung isa, yung kasunod na yung kasunod na category, full time ang kailangan noon. So ito parang meron siyang kaunting concession sa mga graduates. So 20 hours okay na. And then uh, yung yung 3 months uh, prior to making an occupation, sa related uh, making an, an, application for nomination, 20 hours a week lang din yung hinihingi. So, hindi, hindi full-time. That's good para sa mga nag-aaral at yung mga hindi talaga makakuha ng full-time. So, ayan, pwede po kayo dyan. Ayan po. So, yun yung concession na mapupunta. But, mind you, yung master's and bachelor graduate program is only good for 491. Okay? Okay. So hindi po pwede sa 191. So provisional muna kayo. So dun kayo sa uh, sa regional area. Okay. Um and then puntahan natin yung pangalawang program. The skilled workers living in Queensland. Okay. So skilled uh workers living in Queensland. Again, we will have to go back to 190 and 491. Now, just to make mention, if you are approaching subclass 491 and 190 You have to check basic requirement, you have to check the Department of Home Affairs basic requirement. Okay? So meaning, lagi kong sinasabi to pati kahit to sa YouTube ko, meaning na one you have to have a skills assessment. Positive skills assessment. Competent English. Under 45 years old. And then, nakap, nakapasok na kayo sa EOI or Skill Select. Nakapag-apply na kayo doon. So, aantayin nyo lang yung invitation nyo sa nomination from BSMQ. Okay? So, yun po. Um, okay, for skilled workers living in Queensland. Yeah. So, tingnan muna natin yung mga tanong. Mukhang medyo humaba na yata yung tanong. Um, Norier Olager. Good evening po, ma'am. Tanong ko lang. Fresh graduate po anak ko ng grade 12. Pwede na po kaya siyang mag-aral sa uni dito sa Sydney para sa nursing student? Yes, pwede siyang mag-aral. Okay. Ah, uh, maganda 'yun kasi bata pa nagsimula na dito ng pag-aaral. Pero bago po tanggapin kung nursing po yung pinipili niya, bago po tanggapin, uh, kailangan niya po ng IELTS. No? Uh, yung IELTS po na requirement ay uh, medyo mataas, so 7.0 po yung uh, required na IELTS. Ngayon, kung hindi niya po makuha muna yung 7.0, siguro pwede siyang kumuha ng, ng preliminary course, like for example, certificate plus diploma in nursing. And then, pagkatapos niya ng certificate and diploma in nursing, pwede siyang mag-proceed sa Bachelor of Nursing, meron na siyang one-year credit apunta doon. Kaya yung Bachelor of Nursing niya, two years na lang po. So, in effect, yung the whole program is three and a half years. Um, which is good for the student kasi para magkaroon siya ng uh, kaunting um, adjustment muna bago siya dumiretso dun sa, sa Bachelor. But having said that, I'm not worried para sa mga kabataan. Ano? Kasi madali silang mag-adjust. At saka kung prepared yung isip nila, at yung kanilang mga pangarap, they're good to go. Basta bata, mas mas naayos, mas mabuti. Mabilis silang mag-adjust. Okay, yes, pwede po. Pwede pong gawin. At kung kailangan niyo po ng assistance para doon sa kanyang student visa, just approach us, send us a message or an email uh, para mapag-usapan ng detalye kung ano-ano yung mga kailangan. Okay, so... Connie Bailosis. Hi, ma'am. Good evening. Watching from Davao del Sur. Ha? Mga taga-Davao, ha? Hello, mga taga-Davao ulit. Um, and Ron Lirio, watching from Bicol. Hello po sa mga taga-Bicol. Nako ano ba ito? Yung isa taga-Davao, yung isa naman taga-Bicol. <laughs> Parang may politika doon, ano? <laughs> anyway, okay. So, wala bang galing sa Norte? Wala bang galing sa Ilocos diyan? Ah... Uh, Okay, so hello po. Mula kay Maricar. Ah, Maricar, medyo late ka ngayon ha. Maricar Medina, nandito siya ngayon. Hello po, good afternoon. God bless po. Salamat Maricar. Akala ko mamimiss ka namin ngayon Maricar ha. Okay, so okay, let's do this one question and then I'll go back to our discussion. So Connie Bailosis. Ma'am, tanong ko lang. Divorce na kami ng ex-husband ko from Australia. Pwede ba akong mag-apply ng tourist visa kahit na divorce na kaming susuporta pa rin siya sa akin at nagkausap pa rin kami? Okay. Ah, uh, wala namang kinalaman yung pagiging divorce mo sa pag-apply mo ng tourist visa. So pwede kang mag-apply pero sa tingin ko yung ang ibig sabihin ng tanong mo ay eh, kung pwede ka pa rin bang suportahan ng asawa mo dun sa application. Kung siya yung mag invite sa sa'yo, papasok ng Australia, no? Yeah, pwede. Walang ano yun. Um, walang problema. Especially kung may anak ba kayong dalawa sa inyong relationship. Yeah, it should, it should be okay. Um, meron kaming mga ginawa. Meron kaming mga ganyang kliyente. Actually, iwalay na sila sa... ihiwalay uh, na yung Australian partner do sa kanyang... Filipina partner. Pero yung Australian partners, very close sa mga in-laws niya. No? Kaya yung, yung mga pamangkin, pinsan, yung mga apo, do sa pamilya ng, ng Pilipinang babae, siya pa rin ang nag-guarantor. Siya pa rin yung nagbibigay ng kanyang bank statement. Siya pa rin yung nag invite And there's no problem about that. Oo, so, pero, syempre, because it's a tourist visa, you still have to meet the requirements of tourist visa no para dun sa applicant hindi lang lahat uh, dahil may sulat yung australian dahil uh, nagbibigay siya ng sponsorship eh okay na yon good to go na yon no may iba pa pong requirements okay so uh, skilled workers living in queensland so as i've said dalawa yon no skilled nominated permanent visa subclass 190 and then skilled work regional provisional visa 491 Okay. Now, for, for 190, gusto nyong humingi sa, sa Queensland, 5 points po ang ibibigay sa inyo ng Queensland. Pagka 491, 15 points ang ibibigay sa inyo ng Queensland. Ngayon, kapag ka 190, that will be anywhere in Queensland. Kahit saan, Queensland. Pwedeng tumira kayo o papasok kayo kahit saan ng, ng Queensland. Pero pag 491, may mga applicable regions po. Na so para sa mga applicable regions, ayan po. So, kung hihingi kayo ng nomination or sponsorship from Queensland, dapat po jaan kayo sa mga postcode na yan nakatira. Okay, 4124 up to 4125. Pansinin niyo po ano, meron pong ini-skip na mga numbers yan. So be careful about that. Hindi lahat na. Okay, Gold Coast. Lahat ng Gold Coast pwede. Sunshine Coast, lahat na, no i-check lagi po yung postcode. That's uh, very important. Okay? Um, now, ah uh, sabi ko, home affairs criteria lagi pong i-check bago mag-proceed sa migration Queensland. Okay, so balikan po natin no, yung skilled workers living offshore, uh, onshore or living in Queensland. So, by the name itself, it would suggest na kayo ay skilled workers na nandito sa Queensland. Okay? So, meaning to say, yung mga tag galing sa ibang lugar, galing sa ibang state, hindi po sila pwedeng mag-seek ng nomination from Queensland because they're not here. Unless, unless they fulfill the requirements of residency. Like, for example, ah, uh, pwede silang galing sa ibang state from New South Wales pero tumira na sila dito ng 6 months or 1 year or 3 months at uh, nasa regional area sila, pwede po iyon. Hindi lang pwede yung nandun kayo sa New South Wales, hihingi kayo ng nomination sa Queensland. Uh, eliminated po kayo doon. Okay, let's, let's have a look. Uh, pag sinabi nating uh, skilled workers living in Queensland, you have a points test result ng 80 or higher kung humihingi kayo sa subclass 190. Okay, kung medyo mababa kayo sa 80, kung 75 points lang, punta na po kayo sa 491. Huwag na kayo magpunta sa 190, baka hindi naman kayo ma-invite. -ano, ma uh, okay, ngayon kung 65 or higher naman yung inyong score, okay, punta po kayo sa 491. Okay, kasi po, ang sistema po ng Queensland ay uh, mamimili siya kung sino pinakamataas. Yun yung preference, mas mataas muna bago yung mababa. Okay, and then um kailangan uh, kayo ay nagtatrabaho dun sa mga listahan o dun sa mga occupation na nasa listahan ng Queensland. And then of course you have to have proficient English, no? Whether it's 190 or 491, proficient English po ang kailangan. And then kailangan din na eh, kayo ay nakapag-lodge na ng inyong expression of interest for 491. Um, at kung uh, 491 at saka 190. Ngayon po, kung 190 yung hinihingi nyo o yun yung gusto nyo, you have to provide evidence of full-time post-qualification experience. Ayan na. So nakita nyo po yung difference, no? Yung difference kanina sa mga graduates, wala pong requirements ng full-time. Pero nga skilled workers living in Queensland, if you're looking for 190 um, nomination, you have to have that full-time post-qualification experience. And when we say full-time, that's 35 hours a week. Okay? And you need to be um, a holder of that work experience for six months in Queensland. Ayan po. So, 190 yan. Pero pag 491 naman, Okay, ito yung provisional visa, di ba? So, 491 naman, ay, you must have been living in the regional Queensland and kayo po ay merong full-time post-qualification employment, again, 35 hours for the past 3 months in your nominated occupation immediately prior to submitting your EOI. Okay, maliwanag po yun. So, yung isa, 3 months, 491 pero nasa regional kayo and then full time pagka 190 naman full time din pero 6 months anywhere in Queensland okay so yung employment po yung work experience that's very important ha huh? uh, kasi ihingan po kayo ng ng BSMQ ng evidence nyo to to prove na 35 hours or more talaga yung trabaho nyo every week uh, Pagka hindi po 35 hours, merong mga weeks na kulang, eh hindi pwedeng mabilang yun. So, kaya yung iba, kahit na 3 months lang yung hinihingi, nakatrabaho na sila ng 6 months kasi hindi nga na full time yung kanilang trabaho. So, we need full-time. Mm -mm. Kung hindi full-time, eh alanganin po tayo dyan. Okay? So, and then of course, uh, being, being uh, a recipient of the uh, sponsorship points, Queensland will ask for a commitment, no? So yung commitment na yon kapag ka 190 yung hiningi nyo, you should be committed to stay in Queensland for 2 years. And kung 491 naman, kailangan po 3 years from visa grant. Okay? Yung iba po, mag-ingat po ha, kasi may mga iba dyan na nagsasabing, ah, pag nag-grant na yung 491 mo o yung 190 mo, okay ka na to go to another state. Um, ingat po kasi may mga nakakansilahan ng visa because of that na nabibridge nila yung kanilang undertaking. Um, so, kung gusto nyong lumipat ng ibang state, eh, puntahan nyo muna yung Queensland. Magpaalam kayo, no? Kung, um, kung papayagan kayo o hindi. Um, well, basically, the proper thing to do is really to honor your word, to honor your undertaking para naman maganda yung Uh, pangalan ng mga Pilipino, na ang mga Pilipino ay hindi lipad ng lipad pagkatapos makakuha yung gusto. ano uh -oh. So, okay. So, that's it for the skilled workers living in Queensland. And then yung third part po natin, skilled workers living offshore. Sarado po yan. Kung merong mga uh, gamit sa uh, diyan po sa mga manggagaling sa labas. So, sarado po yung Uh, area na yan. Iintay natin kung mag-o-open. Yung small business owners operating in regional Queensland, pwede po iyan para dun sa mga gustong mag-business. Kulang yung points, o hindi makapasok, or something, uh, pero may pera sila para mag-business, pwede yan. Ikunin natin yung small business owners na yan siguro next week kasi medyo malaki rin yung uh, portion na yan. Okay? So, I think na-cover ko yung uh, pinaka-importante para sa para sa Queensland, uh, um, in terms of documents, application, um, check nyo yung YouTube ko kasi yung steps hindi naman nagbago. Pareho pa rin yung steps. No? Yung mga kategorya lang ang nagbago. Okay? So, kung merong pang mga tanong, uh, pwede ko pang sagutin for the next two or three minutes. Uh, batiin ko lang. Um, Fonseta Nicole, good evening. Watching from Antique. Hello mga taga-antique. Kamusta kayo dyan? and Abby Cruz Martinez. Hi po, good evening po. Is it possible po ba for us to apply for visa 189 or 190? Ang husband ko is a police officer dito sa Philippines and I work as a remittance officer. Okay, 189 is an independent visa and then 190 is a sponsored visa. You can approach any state for that. Hindi lang basta Queensland, but 190 is good for all different states offering a uh, sponsorship. Pero I think, Abby, uh, ang crucial question sa iyo, being ang asawa is police officer at ikaw ay remittance officer, is what would be the nominated occupation? Okay? Um, police officer, iti-check natin kung nasa listahan yan. Um, merong special requirements sa police officer. So, hindi, yung item hindi naka-open for overseas. Uh, merong mga, kung siguro kung domestic na, no? Pero I think, Abby, you, you see me, maybe make an appointment for consultation and then we're going to have a look kung hindi pwede agad-agad sa skilled migration. Baka meron pang ibang options para sa iyo. Okay? And uh, Giselle Dionisio Valentin. And Jeanette pa. Okay, tinatawag niya ang kanyang kaibigan. And then Ruth Rani says, good evening po from Siquijor, Philippines. Ayan. So, good evening um, sa mga taga Siquijor. I think I covered everything for tonight. And um, thank you for all of you who have stayed with us. Hindi ko lang alam kung meron pang mga iba pang pumasok na tanong. Pero ito yung nakikita ko sa screen ko. Um, so I think we've covered everything for Queensland now. Now, if you think you are eligible to make an application for 491 or 190 and you don't know how to approach the nomination or even just the skills assessment or not knowing whether you are eligible or qualified or maybe gusto nyo ng, ng plano para sa inyo kung kayo ay manggagaling sa student visa, we are here po. We are available to give assistance to whatever visa or migration law uh, needs that you that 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 you will require uh, whether now or in the future so we're available just make a consultation or book for a consultation and then uh, we will talk about whatever options is good for you okay so maraming maraming salamat po sa inyong um sa inyong um, pakikinig ngayon at sa inyong pananood ngayon so Uh, okay. Kim, Natalie, please save the live po. Yung live sessions natin naman ganito, lahat po ito nakapost sa Facebook po. Uh Oo. -oh. And then kung paminsan po, pag may oras kami, tinatransport namin doon sa sa YouTube, doon sa Auspac Visa. So, mati check nyo lahat ng mga pinag-uusapan natin dito. Okay? So, you will not miss anything, but I would like you to be coming here every Wednesday so that may kausap ako kasi pag ako lang salita salita rito wala akong kausap ah uh, parang di naman maganda malungkot po iyon but anyway po maraming maraming salamat po sa inyo sa mga nakikinig at sing linggo-linggo na nandito maraming maraming salamat po kita-kita ulit tayo next week para doon sa small business uh, small business owner 491 And uh, siguro kung may darating na balita tungkol sa agricultural visa, ipapasok pa rin namin yon. Kung ano yung bago, yun po yung ipapasok namin. Basta watch lang po kung anong nangyayari sa amin. So muli po, um, Teresa Cardona po from Visa Mo, sagot ko mula po dito sa Brisbane. Imbitahin niyo po yung inyong mga kaibigan, like and um, share po dito sa Facebook at saka sa YouTube. Thank you very much. Itakita po tayo next week. Bye!